Arestado naman po ang 6 na individual matapos salakayin ng mga otoridad ang isang hinihinalang drug den sa barangay Pantal, Dagupan City. Kabilang sa mga naaresto, ang sinasabing maintainer ng drug den na siyang itinuturong nag-ooperate ng naturang iligal na gawain. Sa isinagawang operasyon, nakumpiska mula sa sospek ang mga tinatayang nasa 6.8 na gramo ng hinihinalang shabu na nakasilid sa 14 na pakete kasama ang buy-bus money at iba't ibang uri ng drug paraphernalia na gamit umano upang sa kanilang mga iligal na aktibidad. Ayon sa mga otoridad, matagal nang minamanmanan ang lugar dahil sa mga natatanggap na ulat mula sa mga residente kaugnay ng kahina-hinalang aktibidad sa mga nasabing barangay. Samantala, ang mga naarestong sospek ay nakatakdang sampahan ng patong-patong na kaso sa ilalim ng Republic Act No. 9165 o Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002. Patuloy naman ang investigasyon upang matukoy kung may mas malawak pang koneksyon ang operasyon ng nasabing drug den. IFM News. IFM News. IFM News.